Sa pagkatalo nga po ng Los Angeles Lakers ng tatlong magkakasunod na laro, ay inamin na nga po ng kanilang koponan na takot na silang malaglag pa sa play-in tournament. Bakit kaya? Yan nga ang ating aalamin dito sa ating bagong video. Syempre, bago nga natin yan puntahan, ay uunahin muna nga natin ng balitang ginaya ni Zion Williamson si Michael Jordan at ang balitang ipapamigay na ng New Orleans Pelicans si Lonzo Ball. Kaya tara, simulan na natin to, mga idol. Malaki nga talaga ang pressure at expectation na hinahabol ngayon ni Zion Williamson, ngunit mukhang hindi rin naman nga po nito binibigo ang kanyang mga fans sa patuloy pa rin nga po na pag-angat ng kanyang performance at paggawa nito ng iba't ibang klaseng record sa liga. Yes, mga idol, sa katunayan, matapos lamang nga pong magkapagtala si Zion Williamson ng kanyang double-double na umabot ng 33 points at 14 rebounds sa pagkatalo ng New Orleans Pelicans laban sa San Antonio Spurs, score na 110-108, ay nakasali na nga po siya sa isang eksklusibong listahan. Bali, nakapagtala nga po sa wakas si Zion ng at least 2,000 career points sa kanyang ika-79th na laro sa liga, na magtatabla sa kanya sa ilang mga NBA legend na sina Rick Barry at Elgin Baylor bilang ika-10 sa pinakamabilis na nakagawa ng nasabing puntos sa history ng NBA. Si Zion Williamson na rin nga po ang kauna-unahang player since kay Michael Jordan na nakagawa ng ganoong punto sa loob lamang ng kaunting laro. Kaso ang problema ng mga idol, kahit man nga po nakagawa na siya ng kanyang sariling record, mukhang hindi rin naman nga po ito naging sapat upang maipasok niya sa playoffs ang New Orleans Pelicans, na sa ngayon ay nasa 11th pwesto pa rin sa standings ng West. Kaya dahil nga dito ay nangangamoy na nga po na magbabago at magtatanggal na sila ng mga players sa kanilang lineup pagdating ng offseason. At kabilang nga po sa kanilang mga malalaro na maaari na lang bitawan o ipamigay ay si Lonzo Ball na magiging restricted free agent na. Ayon nga po sa isang balita, may kakayahan naman nga daw po sana ang Pelicans na kunin at bigyan ng bagong kontrata si Lonzo Ball, ngunit wala pa rin naman nga pong kasiguraduhan kung mangyayari ang ganitong senaryo, lalo pat pwede nga po nila itong gamitin bilang isang trade asset upang makakuha ng mas magandang pyesa sa kanilang lineup. Kaya naniniwala nga po ang ilan sa ating mga eksperto na malaki ang tsansa na magiging available si Lonzo Ball sa isang sign and trade deal sa darating na offseason. Bago pa man nga po ang trade deadline, ay marami na nga pong kupunan na nagkaka-interes na sa kanyang serbisyo, katulad ng Los Angeles Clippers, Chicago Bulls, Denver Nuggets at Atlanta Hawks, na siguradong mag-a-upgrade ng kanilang backcourt. Maayos at nakaka-impress naman nga po ang patuloy na pag-improve at pag-steady ng performance ni Lonzo Ball. Samahan mo pa ng kanyang first team attitude na kumukuha talaga ng atensyon ng ibang team. Sa panghuling story naman tayo, matapos nga pong mapatumba ang Los Angeles Lakers ng tatlong sunod na beses, ay bumaba na nga po sa 2.5 games ang kanilang kalamangan bago sila bumagsak sa 7th pwesto sa standings ng West at malaglag sa play-in tournament. At sa kanilang nga pong pagkatalo sa kanilang huling game kontra sa Dallas Mavericks sa score na 108-93, ay may posibilidad nga talaga na tuluyang bumagsak ang kanilang record. Kahit man nga daw po hindi nag-aalala ang Lakers sa kanilang standings, ay ayaw at iniiwasan pa rin nga po nila ang play-in tournament. Patuloy pa naman nga po ang pag-struggle ngayon ni Anthony Davis sa kabila ng paglaki ng kanyang playing time sa pagtatala lamang nito ng 17 points sa kanyang 28 minutes na paglalaro. Wala rin naman nga po siyang nagawa sa fourth quarter mula nang umarangkada dito ang Dallas Mavericks. Kaya ngayong sunod-sunod na nga po ang kanyang pagkatalo, ay mas lalo na rin nga pong nadadagdagan ng kanilang gutom na makakuha ng panalo. Ayon nga po kay Davis, kailangan na kailangan nga daw po nilang manalo sa kanilang mga susunod na laban sa mga koponan ng Orlando Magic at ang Washington Wizards. So that's it, mga idol, ang ating unang video ngayong araw. Once again,
This is your J-Zone TV. Huwag kalimutang mag-subscribe at syempre pindutin ang notification bell button dito sa akin channel. I-follow nyo na rin at ilike ang ating Facebook page, J-Zone TV. Shoutout nga pala sa lahat ng solid J-Zone TV dyan. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.